Kamusta po mga kapasta? Ako po ito si Neb Quero. Announcement lang po. Mapapansin nyo medyo iba po yung boses ko dito sa episode na ito. Mangyari kasi bakasyon ngayon, kaya nandito ako sa probinsya. Nag-set up ako ng studio dito para dito ako makapag-record. Pero mapapansin nyo medyo iba nga yung audio kumpara dun sa dati kong studio. Pareho lang ng mic tsaka ng equipment, yun nga lang medyo malaki yung kwarto dito kaya iba yung tunog. Ayun nga, pasensya po kung medyo iba yung boses ko kaysa naman wala tayong upload. Isa pa pong announcement regarding dun sa videos natin. Kung napansin nyo po, medyo nilagyan ko ng blur yung mga visuals. Hindi kasi natin maiiwasan na nakukuha rin yung mga plate number ng mga kasabayan nating sasakyan sa daan. Ayoko namang mangyari na akala ng asawa mo nasa business meeting ka, tapos subscriber siya ng Pinoy Creepypasta, tapos nakasabay kita sa daan, makikita niya yan yung plate number ng sasakyan nyo. Mahuhuli niyang dinadalaw mo yung kirida mo. Ayoko naman po mangyari yon, kaya lalagyan natin ng konting blur yung visuals natin. Pero actually nakikita pa rin yung plate number, pero problema nyo na po yun. Basta nilagyan ko ng konting blur para kahit papano may protection kayo sa mga asawa nyo. Anyways, yun lang po ang announcement mga kapasta. Simula na po tayo. Sir Neb, itago na lang ninyo ko sa pangalang Romeo bilang pangangalaga na rin sa pribatong buhay ng pamilya ko. Ganun na rin sa iba pang mababanggit na tao sa kwentong ito na pinalitan ko na rin ang mga pangalan. Aminado po ako na hindi ako mabuting tao. Teenager pa lang ako ay marami na akong naagrabyadong kaklase at ilang kaedaran. Hindi naman ako basagulero. Ang problema lang ay mabilis uminit ang ulo ko sa mga pinakamaliliit na bagay. Kaya nakakapagbitaw ako ng masasamang salita. Sa akin ay wala lang yon, pero malaking bagay pala para sa mga nasasabihan ko. Tuloy noong graduation at may pakulo yung mga teachers na confession para sa mga estudyante, ay ako ang pinakamaraming natanggap na anonymous na sulat. Mga sulat na nagsasabing hindi nga nila gusto ang ugali ko. Nakakahiya yon sa totoo lang. Pero imbis na baguhin ko yung ugali kong sinasabi ng mga kaklase ko, ay lalo ko pa yung nilalaan noong nag-college na ako. Pakiramdam ko kasi noon, tama lang na maging prangka kesa sa plastic. Nagkaroon ako ng character development. Masama nga lang. Hindi nawala sa akin yung pagiging prangka na wala sa lugar kahit noong may trabaho na ako. Nagkaroon ako ng isang katrabaho dati na may alam sa panghuhula at panggagamot. Bigla na lang niyang sinabi sa akin na kailangan ko ng proteksyon dahil marami raw galit sa akin. Tinanong ko pa kung bakit maraming nagagalit sa akin. Gayong hindi naman ako palaaway. Tinawanan lang ako nung katrabaho ko na yon, na para bang alam na niya na alam ko ang sagot sa tanong ko. Alam ko naman talaga, in denial lang ako. Tatawa-tawa ako noon pero may slight na nervyos kasi noon ko lang na-realize na may tinatawag nga palang gaba. Baka may kung sino akong na-offend o ma-offend na gabain ako. Kaya nagpagawa talaga ako ng proteksyon doon sa katrabaho kong yon. Ginawan naman niya ako ng pulseras na gawa sa beads. Dinasalan daw niya yon at nilagyan noong langis na pangontra. Akala ko bigay lang, yun pala ay binibenta sa akin. Pati yung langis na sinasabi niya. Siyempre binili ko naman. Kaso deep inside, feeling ko kulang yung protection ko. At naisip ko rin na baka kunwari lang na protection yung bracelets na yon. Pero ang totoo ay yun pala ang mga bagay na magpapahamak sa akin. Ilang araw ko lang sinuot yung bracelet na yon. Naghanap ako ng ibang albularyo at doon humingi ng karagdagang anting-anting na maglalayo sa akin sa mga gaba-gaba na yan. Sa kabilang banda, Sir Neb, may naka-textmate ako nun, si Mia. Siguro dahil sa text lang kami nagkakilala, ay nagkapalagay ang loob kami. Hindi niya kasi nakilala yung totoong ugali ko. Pero Sir Neb, nung magkita kami in person ni Mia, ay nagbago ako. Pinilit ko talagang maging maayos na tao. Inalis ko yung pagiging prangka at taklesa ko. Hindi ko akalain na magagawa ko yon para sa taong minamahal ko. Pero ayun nga, salamat kay Mia
dahil nagbago ako para sa makakabuti. Nagkaroon ako ng mga kaibigan na masasabi kong totoo sa akin dahil kay Mia. Masaya ako na dumating siya sa buhay ko, lalong-lalo na noong nagkaanak na kami. Tatlo ang naging anak namin ni Mia. Tawagin na lang natin silang AJ, PJ at CJ. Yung mga panahon na kasama sila ang masasabi kong pinakamasaya sa buong buhay ko. Nakalimutan ko kung sino ako dati dahil sa kanila. Nakalimutan kong marami nga pala akong atraso sa iba't ibang tao. Mga atraso na sa katagalan ay hindi na lang dahil sa mga salita, kundi sa mga gawa na rin. May protection ako, kaya hindi ako nagagaba. Kaya lang si Mia at mga bata ang wala. Huli ko nang naisip yon, Sir Neb, kung kailan nanganib na ang buhay ni AJ. Kasabihan ng pantay-pantay ang pagtingin ng mga magulang sa kanilang mga anak. Pero sa magkakapatid kasi ay si AJ ang pinakamabait. Yung dalawa ay sabihin na nating sakit talaga sa ulo. Laging napapaaway sa mga kapwa nila bata. At ilang ulit na rin akong pinatawag sa principal's office dahil sa kanila. Parang namana nila yung ugali ko. Si AJ naman ay kay Mia nagmana. Wala akong naging problema sa kanya simula pagkabata. Pag-apak nga niya ng grade 9 ay nagsimula nang magtrabaho si AJ. Umi-extra sa pagde-deliver ng milk tea at merienda kapag wala siyang pasok. Puring-puri ng mga kakilala ko si AJ. Ang swerte ko raw sa panganay ko dahil mabait na bata. Mabuti raw at hindi nagmana sa pagiging pasaway ko noong kabataan ko. Bukod doon ay matataas din ang grades niya at laging with honors. Pinagmamalaki ko talaga si AJ, Sir Neb. Pero hindi nagtagal at nagsimulang magkaroon ng mga pagbabago kay AJ. Nabanggit ko na nga na matataas ang grades niya at nagtatrabaho na sa edad na 14. Bigla-bigla parang nawalan siya ng gana na gawin ang mga bagay na yan. Hindi naman namin siya pinipressure na magtrabaho o mag-aral ng husto para maging achiever. Sapat na sa amin na walang bagsak sa grado ng mga bata. Pero yung biglang kawalang interes niya sa mga bagay na dati naman niyang ginagawa ng kusa ay medyo kakaiba para sa amin ni Mia. Pero dahil bata pa nga siya ay hinayaan lang namin. Akala namin parang nag-e-explore lang siya. Nagbibinata na kasi. Katagalan hindi na rin siya napabilang sa honors. Hindi pa rin kami nag-alala ni Mia. Nag-worry lang kami nung sina BJ at CJ na ang nagkwento sa amin na may kakaibang nangyayari sa kuya nila. Natatakot na raw sila kaya sinabi na nila sa amin. Ilang gabi na raw nilang napapansin na maagang matulog ang kuya nila. Pagkatapos ay gigising ito ng 10 oras ng gabi. Nakaupo lang daw sa pwesto nito sa kutsyon. Pagkatapos ay uugoy ng uugoy. Hindi naman daw nila makita kung gising dahil nakatalikod sa kanila. Nung nakaraang gabi bago nila napagdesisyonan na magsabi sa amin, ay natakot sila ng husto dahil nagising na lang daw si CJ na nakaharap sa kanya si AJ at paugoy-ugoy ang ulo. Bali yung itsura daw ni AJ ay nakadapa ng tuwid na tuwid sa kutsyon. Pero yung ulo niya ay nakaharap kay CJ. Parang nakatingala ang pwesto. Nakapikit daw pero umuugoy ang ulo ng kaliwa at kanan. Gusto niya raw sanang gisingin kami ng mama nila. Kaso ay natakot talaga siya sa itsura ng kuya nila. Kaya nagtalukbong na lang siya ng kumot at sumiksik kay BJ. Tinanong namin si AJ kung bakit niya ginagawa ang ganoon o kung aware ba siya na natatakot sa kanya yung mga kapatid niya. Pero Sir Neb, pati siya ay parang nagulat sa sinabi namin. Dire-diretso raw ang tulog niya. Baka raw nananaginip lang yung mga kapatid niya o siya ang nananaginip at ginagawa ang mga bagay na hindi niya namamalayan. Nagsorry pa nga siya kina CJ kung natatakot niya raw ang mga ito. Pero hindi niya raw talaga namamalayan ang mga nangyayari. Sinabihan na lang namin yung mga bata
na kapag ginawa uli yon ng kuya nila ay gisingin nila ito dahil malamang ay nananaginip lang siya. Mga ilang gabi ang nagdaan at wala nang nabanggit sina CJ tungkol sa nakakagisingan nilang itsura ng kuya nila. Hanggang sa nagising na lang kami ni Mia sa kalabugan sa kwarto ng mga bata isang gabi. Akala namin napasok kami ng mga magnanakaw. Yun pala ay pinagtulungan palang tadyakan at itulak ni na BJ at CJ ang kuya nila. Pagpasok namin sa kwarto nila ay kakamot-kamot sa ulo niya si AJ na halatang bagong gising. Basang-basa rin yung harap ng damit niya. Sina BJ naman ay nakasiksik sa tabi ng pinto at papalabas na pala para magsumbong sa amin. Takot na takot yung itsura nila. Nung tanungin namin ni Mia ay si AJ nga ang tinuro nilang salarin. Sa kwento ni BJ, nagising si BJ dahil sa paghaham ni AJ. Nung magmulat siya ng mata ay ginising din niya si CJ. Doon na nila pinagtulungang gisingin ang kuya nila. Pero sa halip na magising ay bigla daw humaba ang dila ni AJ at aktong pupulupot sa braso ng kapatid niya. Kaya tinadyakan siya sa dibdib. Nagsisigaw raw silang dalawa ni CJ. Nakakapagtaka lang na wala kaming narinig na sigawan. Pagtingin namin ni Mia kay AJ ay litong-lito siyang nakatingin sa mga kapatid niya na parang wala siyang naaalala sa nangyari. Ang pagkakamali namin noon ni Mia bilang alam namin na may kakulitan at pagkapasaway sina BJ at CJ, pagkatapos ay si AJ ang pinakamatino naming anak, ay hindi kami naniwala roon sa dalawa. Naisip namin na nagpapapansin lang sina BJ dahil siguro nakikita nilang parati naming pinagmamalaki si AJ. Tsaka napaka-imposible kasi ng kwento nila tungkol sa humahabang dila ng kuya nila. Naniniwala kami na baka bumabangon lang ng tulog si AJ. Pero yung humaba ang dila, halatang kwentong barbero. Hindi namin pinagtuunan ng pansin ang mga sinabi ni na BJ. Sa halip ay pinaghiwalay namin sila ng kwarto. Nilagay namin sa solong kwarto si AJ. Pagkatapos ay magkasama pa rin si na BJ at CJ. Dahil obviously sila yung mas close. Mula noon ay wala na kaming natanggap na mga sumbong mula roon sa dalawa. Pero mula rin noon ay naging mas mapagmatsyag kami kina BJ. Natatakot kami ni Mia na since nagawa nilang pagtulungang sakta ng kuya nila ay baka magawa rin nila yon sa iba. Nakakahiyamang sabihin Sir Neb, pero pinaghinalaan namin na capable ng pananakit sa ibang tao ang mga anak namin dahil na rin sa dati nilang history at dahil na rin baka nagmana sila sa akin. Malaking pagkakamali namin yon dahil nawalan kami ng atensyon kay AJ na dahil sa sobrang pagiging maunawain ay hindi nagsasalita na may nararamdaman na pala siya sa sarili niya. Nalaman na lang namin ng isang araw na tinanghali siya ng gising. Kinatok ni Mia sa kwarto si AJ at sumagot naman ito, nalalabas na siya. Pagbukas ni AJ sa pinto ay nagulat si Mia sa malansang amoy na nagmumula roon. Si AJ naman ay parang lasing na pasuray-suray na nagpunta sa mesa. Binuksan uli ni Mia yung kwarto ni AJ at hinanap kung saan nagmumula yung malansang amoy. Doon niya nakita na sa basurahan ito nang galing. May kumot doon na nakabalot sa plastic. Nilabas niya at itatanong sana kay AJ kung bakit tinapon nito yon. Pero nagulat na lang kami dahil bigla siyang nangisay at bumagsak sa sahig mula sa pagkakaupo. Tinakbo namin sa ospital si AJ. Sabi ng mga doktor ay abdominal epilepsy ang tinitignan nilang sanhi nang bigla ang pangingisay niya. Yung kumot niya pala na nasa basurahan ay nasukahan niya. Nahihiya siya sa mama niya kaya tinapon niya na lang imbis na labhan. Pero hindi pa sigurado ang mga doktor kung abdominal epilepsy talaga ang kondisyon ni AJ. Kaya kailangan daw muna siyang i-CT scan, ma-blood test at kung ano-ano pang test. Nagulat talaga kami ni Mia sa posibleng kondisyon ni AJ
dahil may mga kaso ng panghabang buhay na gamutan daw yun. Hindi pa naman sigurado na yun nga ang sakit ni AJ, pero natakot talaga kami ni Mia. Dahil sa mga pagtatanong ng doktor kay AJ, ay nalaman namin na may katagalan na niyang nararamdaman ng mga sintomas. Kaya nga raw tumigil siya sa pag-extra sa miltihan. Natatakot daw siya na baka habang nagbabiyahe siya, ay atakihin siya ng sobrang sakit sa tiyan at mawalan ng malay sa daan. Manghiyak-ngiyak si Mia noon kasi naglihim sa amin si AJ sa napakaseryoso niyang kondisyon. Doon din namin na-realize na maaaring totoo nga ang sumbong ni na BJ. Nakakaiba ang kinikilos ng kuya nila dahil isa rin daw yon sa sintomas, yung halos mawala sa sarili dahil siguro sa sobrang sakit ng tiyan. Nung lumabas yung mga resulta ng eksamen, ay negative siya. Takang-taka yung mga doktor niya, kaya sabi nito ay magkoconduct sila ng iba pang test kay AJ para masigurado kung ano ang problema sa tiyan niya o sa utak dahil nga sa ilang beses niyang seizures. Kaya lang ay hindi na kami nakabalik sa ospital dahil nagsimula naman yung community quarantine. Hindi talaga kami pinalalabas ng bayan, kaya wala kaming nagawa kundi pakiramdaman na lang ang kondisyon ni AJ. Doon namin nakita ni Mia na talagang iba si AJ kapag lumalalim na ang gabi. Hindi naman gabi-gabi, pero may mga pagkakataon na kahit kami ay natatakot sa kanya. Nakita namin ng harapan yung mga kwento nila BJ na umuugoy-ugoy lang siya habang nakapikit. Bukod doon, nasaksihan ko rin kung papanong lumawit ang dila niya hanggang sa dibdib. Dahil nga sa binabantayan namin ang kalagayan ni AJ, ay medyo problemado na kami sa gastusin. Parehong naapektuhan ang trabaho namin ni Mia dahil sa pandemic. Gabing-gabi na ay nag-uusap pa kaming dalawa para pagplanuhan kung paano namin mairaraos ang pang-araw-araw ng pamilya namin at ang kondisyon nga ni AJ. Habang nag-uusap kami, ay narinig namin na may nagaham mula sa kwarto ni AJ. Hindi na namin hinahayaan na nakasarado yung kwarto niya para ma-check agad namin siya kung may kailangan siya, lalo na sa gabi. Ako ang unang sumilip kay AJ. Tatanungin ko sana kung may masakit ba sa kanya dahil yung pag-aham niya parang ungol siya na nasasaktan, pero may tono. Ang hirap ipaliwanag, Sir Neb. Sinilip ko siya at nakita kong nakaupo sa kama niya habang nakaharap sa pader. Nagsusway yung katawan niya pakaliwat kanan. Sobrang lakas na para na siyang matutumba, pero para din siyang nakabalanse. Nag-alangan ako na lapitan siya dahil parang nangingilabot ako sa nakikita ko. Kaya tinawag ko na lang siya. Kako, bakit gising pa siya? Bigla siyang huminto sa pag-ugoy at lumingon sa akin. At ayun na nga, doon ko na nakita yung sinasabi nila BJ na nakalawit yung dila ng kuya nila. Naglalaway siya at basang-basa yung damit. Napaatras ako, pero tinawag ko pa rin siya sa pangalan niya. Sa isip ko, tumatawag na ako sa Diyos at nagdarasal na kung ano man ang nangyayari sa anak ko ay pahintuin na niya. Hindi ko namalayan na nakalapit na pala si Mia at nasilip niya yung itsura ni AJ. Mabuti at natakpan niya agad ang bibig niya dahil napasigaw siya sa itsura ng anak namin. Tumayo si AJ at lumapit sa amin. Nakalaylay pa rin yung dila niya sa dibdib at tulo ng tulo yung laway. Si Mia biglang sinugod ng yakap si AJ at niyugyog yung mga balikat habang umiiyak at sabi ng sabi na magdasal si AJ. Sinampal-sampal siya ni Mia at yung dila niya talagang parang humihimod sa braso ng nanay niya. Lumapit na rin ako dahil naalala ko yung ginawa noon ni na BJ para mapabalik sa katinuan yung kuya nila. Ayoko man, Sir Neb, ay sinikmuraan ko si AJ. At ayun nga, umurong yung dila niya kasabay ng pagsapo niya sa tiyan. Mangiyak-ngiyak na si AJ nung tanungin ako kung bakit ko siya sinuntok. Hindi ko malaman kung paano ipapaliwanag sa kanya
ang nakita namin ni Mia. Pero nung mga sandaling yon, may kutob akong hindi na doktor ang kailangan niya. Yung kilabot na naramdaman ko habang pinapanood siya na umuugoy, yung ham niya na hindi ko maintindihan kung hamba o ungol, at yung paghaba ng dila niya. Hindi ako sigurado nung mga oras na yon, pero may palagay akong namamaligno si AJ. Naalala ko yung proteksyon na meron ako at na-realize ko na wala nga pala noon ang asawa at mga anak ko. Gusto ko sanang balikan yung albularyo na nakuhanan ko ng pangontra. Kaya lang ay hindi naman ako makapunta sa kanila dahil sa pako pa siya nakatira at kami ay sa Marulas. Pero sabi nga ay kapag gusto may paraan. Hindi man ako nakapunta sa pako ay nakausap ko naman siya through video call at tinuro niya sa akin kung paano gawin yung pangontra na ginawa niya noon sa akin. Pinatignan ko rin sa kanya si AJ since nakakapanggamot naman siya at nakikita ang problema kahit video call lang. Sir Neb, pagkakita nung albularyong si Ernie kay AJ ay napansin kong nagsalubong agad ang kilay niya. Pagkatapos ang sabi niya ay may itatanong daw siya at wag daw sana akong ma-offend. Umukay naman ako pero natawa kaming dalawa ni AJ sa tanong niya. Sabi kasi ni Ernie ay kung bakla raw ba si AJ. Siyempre todo tanggi kaming dalawa. Kaso hindi natawa si Ernie. Sa halip ang sabi niya ay alam na niya kung ano ang problema kay AJ. Meron daw babae na may galit sa kanya at yun ang nagpaparusa sa kanya. Doon na hinto yung tawa naming mag-ama. Wala raw natatandaan si AJ na may naagrabyado siyang babae. Wala pa naman daw siyang nagiging girlfriend at wala siyang alam na may nabusted siya o ano para sumama ang loob noon sa kanya. Dagdag pa ni Ernie ay matagal na ang galit na yon. Nang titigan niya ng husto yung anak ko ay napahawak siya sa kanyang noo. Hindi raw niya kayang gamutin si AJ dahil malakas ang parusa na binigay rito. Humanap daw ako ng malakas na manggagamot para siyang magpagaling kay AJ. Sa rekomendasyon ni Ernie ay nakilala ko naman si Roger. Kaya ring manggamot ni Roger kahit sa video call. Kaya kahit na tagapako rin siya ay nakausap namin siya. Ang sabi ni Roger ay babae nga ang nagpaparusa kay AJ dahil mukha ng babae ang nakikita niya rito. Kaya pala nagtanong noon si Ernie kung bakla raw ba si AJ. Nakahalo kasi ang mukha noong babae kay AJ. Parang nakapatong daw. Takot na takot noon si AJ dahil katabi ko siya habang kausap ko si Roger. Pero ang kinagulat lalo namin ay nang sabihin ni Roger na hindi rektang si AJ ang target ng parusa. Ako raw ang pinatatamaan noon dahil sa pangontra ko ay pinasa yon kay AJ. Sir Neb, hindi ko maipaliwanag yung pakiramdam ko ng mga sandaling yon. Sinisisi ko yung sarili ko hanggang ngayon. Alam kong isa sa mga nagalit sa akin noon ang may gawa ng parusa kay AJ. Pero kung sino sa kanila ay hindi ko na nalaman. Masyado akong maraming naagrabyado noong araw. Hindi ko akalain na may gaganti sa akin sa pamamagitan ng anak ko. Akala ko ay ako lang ang maaari nilang tirahin. Yun pala ay pagtatangkaan din nila yung pamilya at mga anak ko. Ora mismo ay pinagawan ko ng paraan kay Roger na mapaalis yung parusa kay AJ. Pero dahil video call nga lang ang gamutan, ay inamin ni Roger na medyo nahihirapan siya. Totoo raw na napakalakas ng nagparusa kay AJ at ang kailangan ay magkaharap sila ng anak ko. Halos linggo-linggo ay ka-video call namin si Roger. Nababawasan yung mga gabing parang may sanib si AJ. Pero napalitan yon ng madalas na pananakit ng ulo niya. Yung tipong umiiyak na siya at halos iumpog na niya yung ulo niya sa pader sa sobrang sakit. Umiiyak na siya kung minsan. Mabuti na lang at noong bandang August ay nagluwag na ng travel restrictions. Kaya nakabiyahe kami papunta kina Roger.
wala masyadong kuskus balungo si Roger. Pinausukan lang niya si AJ noong literal na tawas na bato na sinunog. Doon niya nakita kung ano o sino yung nagpaparusa kay AJ. Kumpirmadong ako talaga ang target dahil nakikita raw ako ni Roger sa tawas at sa likod ko ay naroon si AJ. Sa likod naman ni AJ ay may babae raw na nakaturo sa likod ng anak ko. Nakikita rin daw ni AJ yung imahe sa tawas. Pero ako, Sir Neb, wala naman akong nakikita. Pinahid sa noo, tiyan at mga talampakan niya yung abo. Pagkatapos ay pinauwi na kami. Pinabalik kami after a week. Noong sunod namin na balik ay halos ayaw nang pumunta ni AJ dahil sobrang sakit ng ulo niya. Nung sabihin ko yon kay Roger ay siya ang nagpunta sa bahay namin. Naramdaman na raw noong namamarusa na ginagamot si AJ, kaya mas lalo itong pinahihirapan. Aktwal na nakita ni Roger na humaba ang dila ni AJ habang naghaham ito. Sa gulat namin ni Mia ay hinawakan ni Roger yung dila ni AJ at pinigayon. Nagwala si AJ at kinailangan pa naming humingi ng saklolo sa ilang kapitbahay para mapigilan siya. Bigla siyang nagsalita sa boses ng isang babae na parang nahihirapang huminga. Pakawalan na raw siya at huwag siyang papatayin dahil may mga anak siya. Lalong hinigpitan ni Roger ang pagpiga sa dila ni AJ at sinabi niyang pakakawalan lang niya ito kung aalisin ang parusa kay AJ. Oo raw, aalisin na niya. Inutusan ni Roger yung dalawang nakahawak sa mga braso ni AJ na bitawan siya. Pagkabitaw nila ay pinagpag ni AJ yung katawan niya at may mga alikabok na naglabasan. Pagpag siya ng pagpag hanggang sa wala ng alikabok na lumabas. Pagkatapos noon ay nakiusap uli yung boses ng babae. Napakawalan na siya. Pumayag si Roger. Basta raw huwag na niyang guguluhin ang pamilya ko. Nung umuo yung babae ay binitawan ni Roger yung dila ni AJ. Unti-unti yung umurong at bumalik sa loob ng anak ko. Sabi ni Roger, kapag daw humahaba ang dila ni AJ ay pinapanood kami nung nagpaparusa sa kanya. Tuwang-tuwa raw yon na makita kaming nahihirapan. Hindi na nga naulit ang mga kakaibang gawain ni AJ, Sir Neb, at hindi na rin siya nagsusuka o sinasakita ng tiyan at ulo. Binigyan ni Roger ng pangontra si Mia at mga anak ko. Pero higit sa lahat, pinagsabihan niya ako na mangumpisal at ihingi ng tawad lahat ng pagkakasala ko. Marami raw talaga ang may galit sa akin at hindi man daw ako ang tirahe ng mga yon, ay ang pamilya ko ang babalikan. Nakakalungkot at nakakapagsisi, Sir Neb, nang dahil sa akin ay pinagtatangkaan ng masama ang pamilya ko. Isang totoong karanasan namin ito ng asawa kong si Ayen. Ako nga pala si Inigo at sana ay mapagtiyagaan nyo itong aming kwento. Teenage parents kami ni Ayen, pero hindi naman kami mga minor nang magbuntis siya sa panganay naming si Irma. Yun nga lang ay pareho pa kaming nag-aaral noon ng kolehiyo. Sinusuportahan naman kami ng parents namin, pero medyo tinuruan din kami ng leksyon. Pinatira kami ng parents ko sa bukid. May pahingahan kasing kubo roon ng tatay ko at yung kubo na yon ang nagsilbi naming bahay. Hindi naman nakakatakot dahil marami rin naman kaming mga kapitbahay at karamihan pa nga ay kamag-anak namin. Maayos din naman yung kubo at hindi yung tipo na pwede kang salakayin ng aswang nang walang kalaban-laban. Pero syempre bilang kwentuhang katatakutan din naman ito ay may karanasan din kami sa aswang. Hinihinalang aswang yung nakatirang dalaga roon sa may bandang dulo ng bukid. Sabi ng matatanda, yung mga aswang daw ay mahilig tumira sa mga dulo-dulong bahagi ng lugar para mahirap puntahan at hindi sila agad mahagilap kapag nagkahabulan. Itago na lang natin sa pangalang Lira yung dalaga na nakatira doon sa dulo. Sabi ng mga kamag-anak ko noon,
ay bibihira nilang makita yung silira. At kadalasan ay tuwing hapon pa o kaya ay madaling araw ito lumalabas. Pero noong lumipat kami ni Yeyen doon sa bukid, ay napapadalas yung pagdaan-daan niya tuwing umaga at tanghali. Nakatingin pa sa bahay namin, tapos parang may sinisilip. E nung time na yon, lagi akong nasa labas kasi may mga alaga kaming manok. At nagtanim din ako ng mga gulay para pandagdag sa pera namin, kahit pensyonado naman kami ng mga magulang namin. Itong si Lira laging bumabati sa akin. Tinatanguan ko lang naman, tapos si Yeyen pala nagsiselos. Kaya kapag nasa labas ako ay tumatambay rin sa labas si Yeyen para mabantayan ako. Malay ba naman namin na teknik pala talaga ni Lira na pagselosin yung asawa ko para lumabas ito ng bahay kapag padaan siya. Tinititigang mabuti ni Lira si Yeyen. Tapos si Yeyen naman nakikipagtitigan pa. Pero si Lira din ang unang sumusuko. At yun na nga Sir Neb, doon na nagsimula na maranasan namin yung pagbisibisita ng aswang. Naririnig namin sa gabi na nagkakagulo yung mga manok na parang may kinatatakutan. Tapos kapag sinilip ko ay tatahimik sila. Tuwing ganoon ay sasakit naman ang tiyan ni Yeyen na parang humihilab daw. Ilang gabi na ganoon, hanggang sa isang gabi ng pagsilip ko sa kulungan ng mga manok ay napasigaw si Yeyen dahil may manok na nakapasok sa bahay. Tapos ay pinagpupuyok siya. E since malapit nga lang yung bahay ng mga kamag-anak ko, ay nagtatakbo agad sa amin ang Tito Remarco. Hinuli niya yung manok pero nabitawan din niya agad dahil nagulat daw siya sa mga mata noon. Dahil mga mata ng tao ang nakita niya. Nagtatakbo yung manok palabas pero paatras yung takbo niya. Tapos biglang nangisay sa gitna ng kalsada. Kumakak ng napakalakas yung manok bago siya huminahon. Tapos tumayo at bumalik sa kulungan na parang walang nangyari. Hinuli uli ni Tito Remar yung manok at kinulong sa hiwalay na koral. Patitignan daw niya sa albularyo kung bakit parang may sanib yung manok. Ako naman ay ginamot ko yung mga puyok ng asawa ko. Nung sumunod na araw ay dinala nga ni Tito Remar sa albularyo yung manok. Sabi nung albularyo ay aswang ang sumanib dito. Katayin daw namin yung manok at ihagis yung katawan noon sa bakuran ng pinaghihinalaan naming aswang. Kapag daw lumayas yung may bahay ay kumpirmadong aswang ito. Si Lira ang pinaghihinalaang aswang doon sa bukid. Kaya sa bakuran niya inihagis ni Tito yung bangkay ng manok. Siyempre kung normal na tao ka, magagalit ka sa gumawa ng ganoon sa'yo. Pero si Lira Sir Neb, hindi siya nagalit o kinumpronta si Tito. Nag-alsabalutan lang siya. Tapos kinabukasan, wala na siya sa bukid. Nung pinasok yung bahay niya, wala ng kalaman-laman pero ubod ng lansa. At may mga buhok-buhok pa na nakasingit sa sahig na kawayan. Sabi ng matatanda, buhok daw yon ng baboy. Kapag daw siguro nag-aan yung baboy si Lira, ay doon ito nagsusuot sa silong ng bahay niya. Doon naman sa may likod bahay niya ay may isang timba ng mga bubog. Ang baho rin ng mga yon. Hindi malaman kung amoy amag o ano. Basta mabaho. Tuloy ay lalong tumibay ang hinala na aswang nga si Lira. Pagkatapos niyang umalis sa bukid ay wala nang pang-aaswang ang nangyari sa asawa ko. Normal naman na naipanganak si Irma. Malaking bata at ubod ng puti, kahit na moreno ako at morena si Yeyen. Biro ko nga ay baka hindi talaga ako ang ama ni Irma. Pero kamukhang kamukha ko naman siya. Ang napansin lang namin noon sa kanya ay kagaya rin ang napapansin ng iba sa kanika nilang mga anak. Noong edad isa ni Irma ay may kalaro siya na hindi namin nakikita. Sinasabi lang namin na imaginary friend lang niya yon. Pero ang paniniwala ng mga lolo at lola niya ay may elemento na nakikipaglaro sa bata. Parati nilang sinasabi na laruin na lang si Irma at huwag nang bibigyan ng karamdaman
o yayayain sa mundo nila. Doon na lang daw sila sa bahay maglaro. Sa amin naman ang asawa ko ay walang problema ang paniniwala ng matatanda. Wala namang masama kaya hinahayaan lang namin. Hinahayaan lang din namin si Irma na makipag-ugnayan sa mga kaibigan niya. Kahit madalas ay wala kaming maunawaan sa sinasabi niya. Akala namin pagdating ng araw ay mawawala rin yung mga kalaro niyang yon. Pero nagkamali kami, Sir Neb. Pumapasok na sa daycare si Irma at may mga totoong batang kalaro na. Pero excited pa rin siyang umuwi at maglaro ng mga laruan niya habang nakatingin sa kawalan at nakikipaghagikikan sa pader. Doon na kami medyo nag-alala. Lalo pa nga at kapag ganoon ay sobrang hina ng boses ni Irma. Matuwid na siyang magsalita, kaya kung may kausap siya ay maririnig namin at mauunawaan. Pero kapag naglalaro siya ay para lang siyang bumubulong. Kapag sinusubukan naming makinig sa sinasabi niya, eh biglang tatahimik si Irma at lilingon sa amin. Sabay ngingiti at sinasabing masama raw ang nakikinig sa usapan ng iba. Kahit anong gawin namin ni Yeyen ay hindi namin marinig ang sinasabi ni Irma. Dahil kahit magtago kami at palihim na makinig ay nahuhuli niya kami. Para bang kahit nakatalikod siya ay nakikita niya yung mga galaw namin. Parang may nagsasabi sa kanya ng ginagawa namin ng mama niya. Minsan ay kinausap namin si Irma at tinatanong kung sino ba yung kalaro niya. Pero parang wala siyang naririnig. Hindi niya kami pinapansin o kaya ay nag-iiba siya ng topic. Nakakagalitan nga namin siya minsan dahil naglilihim siya sa amin. Pero kapag naman ganoon ay lalo lang siyang mananahimik. Tapos makikita namin na nakasiksik sa isang sulok at bulong ng bulong. Nakakatakot, Sir Neb. Kasi kapag pinuna namin ay nakatitig lang sa amin si Irma at seryoso ang muka. Pakiramdam daw ng asawa ko ay hindi niya anak ang kaharap niya kapag ganoon. Nag-alala na ako sa mga ganoong ganap ni Irma. Kaya nagsabi na ako sa tatay ko kung ano kayang magandang gawin para mapaamin si Irma kung ano ba yung mga kausap niya o mapapaalis kaya yung mga yon. Dahil parang iba ang impluensya noon sa anak namin. Siyempre, albularyo kaagad ang hinanap ng tatay ko. May kakilala siya at doon namin dinala ng asawa ko si Irma. Kasama noon ang tatay. Hapon noon, dahil alas tres daw nang gagamot yung albularyo. May ginagamot yung albularyo na tawagin na lang nating Nanay Sonia. Si Nanay Sonia rin yung nagpakatay ng manok na nahuli ni Tito Remar noon. Tumingin lang siya sa amin at sinabing maghintay kami saglit. Batang napilayan yung ginagamot niya noon at parang hindi nalalayo sa edad ni Irma. Noong napatingin yung bata sa amin, eh bigla ba namang umiyak? As in sigaw na parang natakot. Tapos ay nagpumiglas at nagpakarga sa nanay niya. Ang ginawa ni Nanay Sonia ay pinakiusapan kami na lumabas muna sa terrace nila. Paglabas namin ay umiiyak pa rin yung bata sa loob. Pero hindi na nagwawala. Nung pauwiin sila ni Nanay Sonia ay sa likod bahay sila pinadaan. Pagkatapos ay may nakatakip na jacket sa ulo noong bata habang nagmamadali namang tumakbo yung nanay niya na walang lingon-lingon. Nagulat na lang kami ni tatay dahil biglang tumawa ng tumawa si Irma na parang kinikiliti habang nakaturo doon sa mag-ina. Si Nanay Sonia naman tinawag si tatay at pinapasok sa bahay niya. Pero maya-maya ay lumabas din si tatay at sinabing tapos na raw ang gamutan ni Nanay Sonia. Hindi na raw kami ma-entertain. Medyo naguluhan kami kasi sana sinabi agad sa amin pagdating pa lang namin kesa naman pinaghintay pa kami sa wala. Kaso si tatay nagyaya na rin umuwi. Siya na lang daw ang bahala na maghanap uli ng albularyo. Medyo naasar nga ako noon nung pauwi kami. Pero pagkarating sa bahay ay kinausap ako ng masinsina ng tatay ko. Ako lang at hindi niya pinarinig sa asawa ko, pati na rin kay Irma, ang totoo na sinabi raw ni Nanay Sonia. Sir Neb, hindi raw kaya ni Nanay Sonia ang mga kalaro ni Irma. Ayaw raw nitong makialam dahil ayaw niyang mabalikan.
Sobrang kilabot ko noon sa sinabi ni tatay. Pakiramdam ko tuloy ay may nagmamasid sa amin. Kaya ang sabi ko ay samahan niya muna kami sa bahay dahil parang hindi ko kakayanin na kami lang mag-anak ang naroon. Lalo pa at kubo lang ang tinitirhan namin. Noon kasing time na yon na 4 years old na si Irma ay may bakod na ang bahay ng mga kamag-anak ko sa malapit. Hindi kagaya noong buntis pa si Yeyen na halos tawiran lang ang mga bahay namin at pwedeng takbuhin anytime o tumawag kahit sa bintana lang. Aspaltado na rin yung kalsada noon sa bukid. Medyo asensado na kumbaga. Yung kubo lang namin halos ang napag-iwanan. Dahil nagja-juggle pa kami ni Yeyen sa trabaho, pag-aaral at pag-aalaga kay Irma. Wala kaming perang pampagawa ng bahay. Nabanggit ko lang din uli na kubo pa rin yung bahay namin dahil may kinalaman po yan sa mga susunod na mangyayari. Kinausap din ni tatay yung iba naming kamag-anak tungkol sa sinabi ni Nanay Sonia at nagulat din sila. Akala raw nila ay normal lang na may kalaro si Irma. At hindi yun masama dahil hindi naman nagkakasakit ang bata. Ano raw kaya ang ibig sabihin ni Nanay Sonia na ayaw nitong makialam? Ang sabi ni tatay ay may tinurong albularyo si Nanay Sonia sa kanya. Taga kabilang probinsya pa raw pero kakilala nito dahil minsan nang nakasama sa panggagamot at pagpapalayas ng barang. Nagpasama si tatay kay Tio Junior para puntahan yung manggagamot na sinasabi ni Nanay Sonia. Pansamantala ay doon muna sa bahay namin natulog si tatay. Sir Neb, noong sumunod na umaga ay nadatnan ko si tatay na nagkakape sa may hagdan. Hindi raw siya nakatulog dahil binabantayan siya ni Irma. Pinaulit ko pa yung sinabi ni tatay dahil baka nagramble lang yung mga salita niya at ang ibig niyang sabihin ay binabantayan niya si Irma. Pero baliktad pala talaga dahil yung anak ko nga raw ang nakabantay sa kanya. Bali kasi yung style ng pagtulog namin ay nasa kwarto kaming mag-anak tapos si tatay ay nasa sala. Ang higaan namin ay mga foam na nakalatag sa sahig. Yung kwarto namin ay kortina lang ang dibisyon sa sala. Tapos ay kulang ng mga isang dangkal ang haba ng kortina kaya hindi yun lumalapat sa sahig. Mula raw sa loob ng kwarto ay kita ni tatay na nakasilip sa kanya si Irma sa ilalim ng kurtina. Napapagitnaan namin ni Yeyen si Irma pero ang ginagawa raw ng bata ay dumadapa ito at inaangat ang ulo para masilip ang lolo niya. Kinikilabutan daw si tatay dahil iba ang nakikita niya sa mukha ni Irma. Isama pang kulay asul ang nightlight kaya iba raw talaga yung dating ng mukha ng bata. Ngingitian pa raw siya nito. Sinubukan daw ni tatay na huwag pansinin si Irma. Pero kada pipikit siya ay parang may nakatalungko sa tapat niya at nagmamasid. Pagdidilat daw siya ay makikita niyang nakasilip pa rin sa kanya si Irma. Hindi na raw nakatulog sa nerbiyos ang tatay. Bukod daw kasi sa pagtitig sa kanya ng apo niya ay ramdam niyang may tumatabing sa electric fan sa tabi niya. Nasa gilid lang daw niya yun pero hindi siya tinatamaan ng hangin na parabang may nakahiga sa tabi niya. Hindi raw mapalagay si tatay sa bahay buong magdamag. Sa buong panahon daw na tumitigil siya sa kubo noon pa mang hindi kami nagsasama ni Yeyen ay yun ang unang beses na hindi siya komportable roon. Dati raw kahit gasera lang ang ilaw niya ay mahimbing ang tulog niya roon. Pero sa nagdaang gabi raw ay may iba siyang pakiramdam. Natakot nga raw siyang puntahan yung albularyo na sinasabi ni Nanay Sonia dahil may palagay siya na kukontrahin siya ng mga kalaro ni Irma. Ramdam daw niya na hindi talaga mabuti ang mga yon. Nung ikwento yon ni tatay kay Tio Junior, ang sabi lang ng tiyo ay mali raw yata na pinatignan pa namin sa albularyo kung ano yung kalaro ni Irma. Noon daw kasi ay nananahimik lang ang mga yon. Pero nung kinonsulta namin si Nanay Sonia ay parang naging aktibo raw yon. Ramdam din daw ng mga Tio Junior na may kakaiba ng nagdaang gabi dahil walang tigil daw sa kakatahol yung mga aso nila. Ang nakakapagtaka lang doon
magdamag na gising si tatay. Pero wala daw siyang naririnig na tahulan. Hindi kaagad na papunta sa amin yung albularyo na sinasabi ni Nanay Sonia na Tatang Biring pala ang pangalan. Totoong pangalan niya yan, Sir Neb. Magaling na manggagamot si Tatang Biring. Kaya lang ay sobrang tanda na. At ang huling balita ko ay namatay na rin siya sa katandaan. Pero noong ginamot niya si Irma ay parang nasa 70 pa lang siya at malakas pa kahit napakapayat na. Habang hindi pa nakakarating si Tatay Biring, may mga weird na bagay na nangyari sa bahay. Since nag-aaral kaming mag-anak ay madalas na walang tao sa bahay. Hindi naman nawawalan ng tao ng matagal dahil saglit lang naman ang klase namin. Irregular kasi kami pareho ni Yeyen, kaya inabot na kami ng ilang taon sa kolehiyo. Kapag wala kami pareho ay naiiwan si Irma sa bahay nila Tito Remar at Tita Paloma, yung bunsong kapatid ni tatay na tuwang-tuwa sa kanya. Kapag naroon si Irma sa bahay ni na Tita Paloma ay okay naman ito. Nanonood lang siya ng TV at paminsan-minsan ay nagyayaya na umuwi sa bahay namin. Sinasamahan siya ng pinsan kong si Ella. Nasanay na rin si Ella na nakikipaglaro sa kawalan si Irma kapag naroon sila sa bahay namin. Hindi naman siya bothered, pero pagkatapos nga noong nagpunta kami kay Nanay Sonia ay natakot na rin si Ella sa bahay namin. Noon daw kasing samahan niyang umuwi si Irma ay may naririnig siyang mga kaluskos na nagmumula sa silong. May nakikita raw siyang tumatakbo sa pagitan ng kawayan na sahig, pero hindi niya malaman kung anong klaseng hayop ba yon. Hindi naman daw mga manok namin dahil malaki at mabalahibo yung nakikita niya. Wala naman kaming baboy o aso na maaaring tumakbo-takbo doon. Pinakikiramdaman daw niya yung gumagawa ng mga kaluskos. Pero nanghingilabot siya, lalo na at nakatingin lang sa kanya si Irma. Parang pinapanood daw siya ng pamangkin niya. Pagkatapos ay pinagtatawanan. Tinatanong daw niya kung anong tinatawanan nito, pero hindi ito sumasagot. Sa halip ay tatawa lang ng tatawa. Habang sige naman daw sa pagkaluskos yung naroon sa silong ng bahay. Noong nadatnan nga namin sina Ella noon ay umiiyak na siya habang si Irma ay naglalaro ng luto-lutuan niya at bulong na naman ng bulong. Doon na nga nagsumbong sa amin si Ella. Naglakas loob akong silipin ang silong ng bahay, pero wala naman akong nakitang kahit anong bakas doon. Nilagnat noon si Ella. At since takot ang dahilan ng lagnat niya, ay kay Nanay Sonia siya dinala nila Tita Paloma. Nakatuwaan daw si Ella ng mga kalaro ni Irma. Napagaling ni Nanay Sonia si Ella kahit yung mga kalaro ni Irma ang may kagagawan noon. Pero si Irma ay hindi niya mapagamot para mapaalis yung mga kalaro niya. Nagalit noon si Yeyen kasi ang unfair daw ni Nanay Sonia. Baka raw gusto lang magpabayad kaya hindi nito ginagamot si Irma. Pero iba ang sinabi ng tiyo ko. Ayaw lang daw sabihin sa amin ni tatay ang totoo dahil alam niyang matatakot at matataranta kami. Pero Sir Neb, yung mga kalaro ni Irma ay hindi lang paglalaro ang intensyon sa kanya, kundi gusto rin siyang madala sa mundo ng mga ito. Sinisipan namin ni Yeyen si tatay kung bakit hindi agad sinabi sa amin para naitakbo na namin agad sa ibang albularyo si Irma habang wala pa si Tatang Biring. Pero yun pala ay matagal nang dapat nakarating sa bahay si Tatang Biring. Dapat daw kinabukasan after naming magpunta kay Nanay Sonia ay nasa bahay na namin ito. Kaya lang ay naghahanda pa pala ito dahil malakas na malignong araw ang kalaro ni Irma. Pinaghahandaan ni Tatay Biring yung maligno at kinukontra naman siya nito, kaya hindi niya mahanap ang bahay namin. Ilang araw na palaging naliligaw si Tatay Biring dahil on the way na siya para gamutin si Irma.
Apat na araw magmula noong magpunta kami kay Nanay Sonia ay nakarating din sa bahay namin si Tatang Viring. Putikan siya at uhaw na uhaw, pero hindi siya sa bahay namin nakiinom, kundi sa bahay pa ng mga tiyo junior. Baka raw lasunin siya ng kalaban kapag sa bahay namin uminom. On the way raw ay may kalaban na siyang tatlong itim na maligno. Ang natitira na lang daw na kalaro ni Irma ay dalawa. Pinunaka agad ni Tatang Viring ang bahay namin. Palibhasa ng araw ay kubo at kawaya ng mga dingding ay madaling masilip ng mga elemento si Irma. Natutuwa raw ang mga yon sa anak namin dahil napakaputi. Para daw prinsesa sa paningin ng mga elemento. Pagkasabi noon ni Tatang Viring ay nangilabot ang buong katawan ko at ganoon din yung asawa ko. Sa palibot kasi ng bahay ay parang may nakikita kaming mga nakasilip na mga mata. Sabi ni Tatang Viring ay huwag kaming magpatalo sa takot dahil yon ang nagpapalakas sa mga masasamang elemento. Hinawakan niya sa noo si Irma at bigla siyang tinabig ng anak namin. Nahiya nga kami pero tinawanan lang siya ni Tatang Viring at pinitik sa noo. Ang lakas. Medyo offensive sa aming parents pero hindi kami nakakibo sa sumunod na sinabi ni Tatang Viring. Hindi ito yung exact words pero magigets nyo naman ang punto. Kapag hindi kayo lumabas, papatayin ko ang tatlo nyong kapatid. So parang ang ibig sabihin ni Tatang Viring ay may nakasanib pala kay Irma. Takot na takot kami noon at parang naramdaman nyo ni Tatang Viring dahil sinabihan niya uli kami na huwag magpadaig sa takot. Magdasal daw kami pero huwag yung dasal sa simbahan kundi dasal na gawa lang namin. Hindi ko alam kung bakit pero sumunod na lang kami ni Yeyen. Nakaupo lang si Irma sa tapat ni Tatang Viring at hindi nagsasalita. Si Yeyen bigla akong kinalabit tapos tinuro yung braso ni Tatang Viring. Nakakagulat Sir Neb kasi biglang may sumulpot na marka ng mga kamay sa braso niya. Tapos naninigas yung mga braso niya. Para siyang ginagapos o pinipigilan. Nagdasal na lang ako ng taimtim. Tapos narinig ko na umiyak si Irma. Aaluin ko sana pero pinigilan ako ni Tatang Viring. Magdasal lang daw ako at siya na ang bahala sa bata. Mangiyak-ngiyak kami noon ni Yeyen. Ramdam namin na napakainit ng buong bahay at may mga kumakaluskos sa paligid. Naroon pa rin yung mga nakasilip na mga mata sa pagitan ng mga kawayan. Pero si Tatang Viring sige sa pag-uutos sa kung sino man na kalaban niya na lumayas na. Katagalan ay may nilabas na panyo na may mga sulat na hindi ko maintindihan si Tatang Viring. Pinatong niya yon sa ulo ni Irma. Biglang sumigaw ng napakalakas si Irma. Sinatatay noon na nasa labas lang ay napasugod papasok. Pero sinaway sila ni Tatang Viring. Pinapagdasal din niya sila tatay sa labas. May binigkas na mahabang latin si Tatang Viring. Tapos ay tinapik niya ng dalawang daliri ang tuktok ni Irma. Biglang bumagsak si Irma. Nawalan ng malay. Doon na kami nagpanik ng sobra ng asawa ko. Pero sabi rin ni Tatang Viring ay wala na yung mga maligno. Tinuluyan na raw niyang patayin dahil ayaw mapakiusapan at tinatangka talagang makuha si Irma. Pagkatapos ng gamutan na yon ay naging normal na uli ang pakiramdam sa bahay namin. Si Irma ay wala nang kinakausap sa kawalan at parang wala siyang naaalala tungkol doon. Sinabihan kami ni Tatang Viring na pabendisyonan ang bahay kung hindi pa namin kayang ipasimento yon para hindi na masilip ng mga elemento si Irma lalo na tuwing gabi. Pero sa tulong na rin ng mga magulang at kamag-anak namin ay naipagawa na rin yung kubo at naging bahay na bato na. Pinabendisyonan pa rin namin para safe. Sabi ng iba pang albularyo na nakakausap namin, sobrang lakas daw talaga ni Tatang Viring para makapatay ng 5 maligno. To think na pinahirapan din siya ng mga yon dahil nailigaw siya ng ilang araw bago nakarating sa amin. May mga nagsasabi pa nga na
ang kapangyarihan ni Tatang Viring ay may kahalo ng galing sa kadiliman. Kaya ganoon siya kalakas na kinaya niya ang kalaban kahit nag-iisa lang siya. Pero hindi na mahalaga sa amin yon. Ang importante ay napagaling niya si Irma. Sa ngayon ay 15 anyos na siya. Aktibo siya sa simbahan namin. Kaya alam namin na ligtas siya sa masasamang elemento. Ako nga pala si Rizel. Magsishare lang ako ng aming karanasan. Sana ay mapili niyo ito. Nagsimula ang lahat noong 7 years old pa lang ang anak kong si Jameson. Bakasyon noon sa school at doon siya nagbabakasyon sa mga pinsan niya sa Bicol. Quezon ng province namin at yung lugar ng mga kamag-anak ng tatay niya sa Bicol region ay halos isang oras lang ang layo mula sa amin. Hindi ko na lang babanggitin yung eksaktong lugar, Sir Neb, dahil ayokong makasira ng reputasyon. Isa pa ay kapag nakukwento ito ng mga kamag-anak namin sa mga lokal doon ay nagagalit sila at hindi naniniwala sa karanasan ni Jameson. Hindi ko alam kung pinagtatakpan lang nila o talagang hindi sila naniniwala. Noon kasing bata pa si Jameson ay talagang napakalikot niyan. Masayang masaya pangaraw si Jameson, sabi ng mga kapatid ng mister ko. Ang balak sana ay isang buwan siya roon sa mga pinsan niya. Kaya lang ay may nangyaring hindi maganda. Kaya 2 linggo lang siyang nakapagstay roon. Wala pa kaming mga cellphone nung panahon na yon. Kaya nagulat ako nung bigla ang ihatid ng bayaw ko si Jameson. May kasama pa silang 2 matanda na hindi ko kilala. Pagkatapos si Jameson ay balot na balot sa jacket at kumot. Amoy luya rin siya. Nag-alala ko. Kaya pinagpaliwanag ko yung bayaw kong si Kuya Jomar. Ang sabi ng Kuya Jomar, 2 araw nang nilalagnat si Jameson at takot na takot ito tuwing gabi. Umiiyak daw at hindi makatulog. Nagsimula lang daw na magkaganoon ang anak ko nang abutan ito ng gabi sa pakikipaglaro ng tagu-taguan. Ang sumbong ng mga pinsan ni Jameson, hindi nila makita kung saan ito nagtatago kaya tinatawag nila. Pero hindi pa rin daw sumasagot o lumalabas mula sa pinagtataguan. Tatawagin na raw sana ng mga pinsan niya yung mga tsuhin nila para sabihin na nawawala si Jameson. Kung hindi lang siya sumulpot din mula sa kung saan. Tinatanong nila noon si Jameson kung saan ito nagtago. Pero dumiretso lang ng uwi sa bahay ng Tito Jomar niya. Kinaumagahan daw ay iba na ang kinikilos ni Jameson. Kaya dinala siya sa albularyo. Mapamahiin kasi si Kuya Jomar. Kaya imbis na sa ospital, ay sa albularyo dinala si Jameson. Na mabuti na lang at yun ang ginawa niya. Dahil nanganganib pala ang buhay ng anak ko. Pagdating sa paggamutan, ay nataranta agad yung albularyo na si Tatay Homer. Kasama rin siya sa naghatid kay Jameson noon. Ang sabi ni Tatay Homer ay hindi tao ang kasama ni Kuya Jomar. Hindi na raw nakapagtanong si Kuya dahil nagritual na agad-agad si Tatay Homer at pinatawag sa anak nito ang isa pang albularyo na si Tatay Sisto. Yung isa pa nilang kasama na naghatid kay Jameson. Sir Neb, katawan na lang pala ng saging ang Jameson na umuwi kina Kuya Jomar. Ang anak ko ay nakuha na raw ng aswang at balak ng katayin. Natuntun ka agad nila Tatay Homer at Tatay Sisto ang pinagbabahayan noong aswang. Tamang-tama dahil maaga pa, kaya wala ito sa pinagtataguan niya. Nasa damuhan lang daw ang bahay noong aswang. Sako at mga sangalang na tinukod sa lupa ang nagsisilbi nitong bahay dahil lagalag na aswang daw yon. Si Jameson ay nakitang nakagapos, may busal ang bibig at natatabunan ng mga damo. Nung makuha nila Kuya Jomar si Jameson, ay bigla raw nawala yung peking Jameson. Giniba ng mga albularyo yung bahay ng aswang bago nagmamadaling umalis. Lagnat na lagnat daw si Jameson at magmula nga noon ay takot na takot siya tuwing gabi. Hinala ni Kuya Jomar na binabalik-balikan siya noong aswang
at hindi nga siya nagkamali ng hinala dahil pinuntahan sila ni na Tatay Homer para balaan na gustong mabawi ng aswang si Jimson kaya kailangan siyang mailayo. Ayaw pa raw sanang pauwiin ni Kuya Jomar si Jimson dahil hindi pa nga tapos yung gamutan sa kanya at baka nga raw masundan pa siya hanggang sa bahay namin. Pero wala na siyang choice. Isa pa ay kailangan din nga naming malaman ang nangyari sa anak ko. Takot na takot ako noon, Sir Neb. Lalo pa at yung mister ko ay nagtatrabaho noon sa Lukban. Malayo yon sa amin, kaya lingguhan ang uwi niya. Hindi ko alam kung paano ang gagawin. Gayong bukod kay Jimson ay may dalawa pa akong maliliit na anak. Paano kung sundan nga siya noong aswang sa bahay namin? Sa takot ko ay pinakiusapan ko yung tatay ko at isa kong kuya na samahan muna kaming mag-iina sa bahay habang ginagamot pa nila Tatay Homer si Jimson. Kinailangan pa naming puntahan ang mga magulang ko sa tirahan nila na isang sakay din ng jeep mula sa amin. Mabuti na nga lang at may dalang sasakyan si na Kuya Jomar kaya hindi na namin kinailangan na mag-commute. Kahit na nabawi nila Tatay Homer si Jimson doon sa aswang ay aminado siya na natatakot din siya. Kaya nga raw siya nagpatulong kay Tatay Sisto ay dahil may pakiramdam siyang siya ang babalikan noong aswang oras na makuha niya si Jimson. Kaya naman daw niyang lumaban pero mas mabuti na yung may kasama siya. Baka raw kasi hindi rin nag-iisa yung aswang na kinalaban niya. Nung gabing yon ay binantayan namin nila tatay at kuya si Jimson. Kakabaka ba kami na baka nag-aabang lang yung aswang sa paligid? Binigyan pa kami ni Tatay Sisto ng lana na bubula raw kapag may aswang sa malapit. Hindi kami nakatulog magdamag. Si Jimson naman ay mahimbing na nakatulog. Hindi kagaya ng kwento ni Kuya Jomar na umiiyak ito kapag gabi. Noong umaga na ay maayos na si Jimson. Wala na siyang lagnat at nakikipaglaro na sa mga kapatid niya. Tinanong namin siya kung ano ang nangyari sa kanya at kung paano siya nakuha noong aswang. Sa kwento ni Jimson ay nagtatago raw siya sa itaas ng punong bayabas dahil nga naglalaro silang magpipinsan ng tagu-taguan. Bigla raw may sumutsot sa kanya at nang lumingon siya ay hindi niya mamukaan kung sino yung sumusutsot dahil nasa dilim ito. Kaya tinanong daw niya kung ang Tio Jomar niya raw ba yun. Bigla raw lumapit sa ibaba ng puno yung sumutsot at nakita niyang ang Tito Jomar nga niya. Pinababa raw siya sa puno at pinauwi na. Hinawakan siya sa batok ng Tito Jomar niya. Pagkatapos ay medyo nakaramdam na siya ng hilo. Imbis na dalhin daw sa bahay ng Tito Jomar niya ay parang sa gubat daw siya dinala. Kaso maya maya ay nawalan na siya ng malay. Ang naaalala na raw niya noon ay nung nandun na siya sa bahay ng Tito Jomar niya. Yun na yung panahon na naligtas na nila siya. May nakikita siyang mga mata tuwing gabi kaya siya natatakot at umiiyak. Sabi pa ni Jimson, kapag gabi na at natutulog siya ay nagigising siya sa mga sutsot at pagtawag sa pangalan niya. Kapag hinahanap niya ang tumatawag sa kanya ay makikita niya yung nanlilisik at namumulang mga mata na kahit saan siya lumingon ay naroon. Ang description pa niya sa matang nakikita niya ay para daw mga mata ng lasing pero nandidilat at nakakatakot. Natatakot daw siyang magsabi sa mga tito at tita niya kapag tinatanong siya kung bakit siya umiiyak. Para daw siyang naninigas at nanlalamig ang buong katawan kaya hindi siya makapagsumbong. Pero noon ngang sa bahay na namin siya natulog ay wala na raw sumusutsot sa kanya o tumatawag sa pangalan niya kaya maayos siyang nakatulog. Sabi ng tatay ko, dapat daw ay hindi binanggit ni Jimson ang pangalan ng Tito Jomar niya nang tawagin siya nung aswang. Yung pagbigkas daw ni Jimson ng pangalan ng tiyuhin niya ang nagbigay daan sa aswang para magaya ang itsura nito. Parang teknik lang ng mga scammer sa cellphone na kesyo kamag-anak daw na nasa abroad. Tapos kapag tinanong kung si ganito o ganyan ay oo agad. Isang linggo ang dumaan
at hindi naman nabulabog ang pagtulog ni Jimson sa amin. Hindi rin bumula yung lana ni Tatay Sisto. Nakampante kami at nawala yung takot. Matagal din na napayapa ang pakiramdam namin at inakala namin na natakasan na ni Jimson yung aswang na nagtangkang kumuha sa kanya noong nasa Bicol siya. Sa totoo nga ay nakalimutan na namin dahil sadyang napakatagal na. 15 years old siya nang muling magparamdam yung aswang na kumuha sa kanya noon. High school graduation ni na Jimson yon. Nagpaalam siya sa amin na a-attend ng party ng kabarkada niyang sa Lututorian. Pinayagan na namin ang tatay niya. Basta sabi namin ay uuwi siya agad at hindi magpapaabot ng umaga sa bahay ng barkada niya. Bandang alas 3 ng madaling araw ay nagulat kaming mag-asawa dahil may tricycle ng barangay na tumigil sa tapat ng gate at nagtaupo. Ninerbiyos ako dahil alam ko nga na nasa labas pa si Jimson. Baka ako kung napapano na yung anak ko. Pero salamat sa Diyos at inihatid pala siya ng mga tanod. Putlang putla yung anak ko at nanginginig yung katawan. Ang sabi ng mga tanod ay nakita nila si Jimson na nagtatatakbo at sumisigaw ng saklolo. Kaya hinatid na nila. Hindi raw nila alam kung ano yung nangyayari dahil hindi ito makausap kahit pinainom na ng tubig. Na-question pa kami kung nagdodroga raw ba yung anak namin. Papaalis na sana yung mga tanod nung biglang sumigaw yung bunso naming anak mula sa loob ng bahay. Napatakbo agad ako para alamin ang nangyari. Pero sa labas pa lang ay nagsisisigaw na sila. Nabasag daw yung bote ng langis na nakapatong sa display cabinet. Pagtingin ko sa tinuturo ng mga bata ay para akong masusuka sa takot. Yung lana na nakakulapol na sa sahig ay parang agwa oksinada na bumubula. Pinapasok ko agad sina Jimson at sinabihan yung mga tanod na baka pwede nilang ikutan yung bakuran namin dahil may signs na may aswang sa paligid. Hindi ko alam kung naniniwala sila sa aswang, pero hindi naman sila namiloso po at pumayag na magtingin-tingin sa bahay. Hindi naman sila nagtagal sa paghahanap at sinabing wala naman daw silang nakitang kahinahinala. Nagpasalamat na lang yung mister ko at nagpaalam na yung mga tanod. Noong kaming mag-anak na lang ang nasa bahay, ay tsaka namin inusisa si Jimson para siyang hihikain habang nagkukwento. Grabing trauma ang inabot ng anak ko sa aswang na yon. Kaya bukod sa takot ay galit na galit din ako. Sabi ni Jimson, apat silang magkakasama ng mga kaibigan niya na pauwi na. Out of the way siya, kaya mag-isa lang siya na naglakad pauwi sa amin. Inalok pa nga raw siya ng mga kasama niya na ihahatid para makagala rin ang mga ito. Pero tumanggi na siya dahil malayo-layong lakarin pa ang papunta sa bahay namin at baka mapagalitan yung mga kaibigan niya. Kaso noong siya na lang mag-isa ang naglalakad ay tsaka siya nagsisi na hindi siya nagpahatid sa mga kasama niya. Naririnig daw kasi niya na bawat madaanan niyang puno ay parang inuugoy dahil may mga naglalaglagan ng mga sariwang dahon. Tahimik na tahimik ang paligid, kaya dinig niyang may humahampas o bumabagsak daw sa mga sanga. Parang may patalon-talon sa mga puno. Sa takot daw niya ay nagtatakbo na siya at napasigaw. Hindi na raw niya naisip humingi ng saklolo sa mga bahay na nadadaanan niya dahil ang nasa isip niya lang ay makauwi na. Lalo pa raw siyang natakot nung makarinig ng napakatinis na sipol. Nung mapadaan daw siya sa poste ng ilaw, ay doon siya huminto at nakiramdam. Akala raw kasi niya ay ligtas siya sa liwanag. Yung poste na hinintuan niya ay may katapat pang isang poste na wala namang ilaw. Doon niya raw nakita na may tao at mula sa itaas ng poste ay nag-slide ito pababa. Parang yung bumaba sa kawayan ng palosebo. Pero nagmamadali at purong kulay itim lang ang nakikita niya rito. Dinig pa raw niya na parang hinihingal yon
o natatakam, kaya nagtatakbo siyang muli. Hindi raw lumingon si Jimson, pero dama niya na hinahabol na siya noong tao sa poste. Naiiyak na raw siya dahil ramdam niyang bumabagal na yung takbo niya at parang madadapa na siya sa pagod. Buti na lang daw at natarawan niya yung ilaw ng motor ng mga tanod, kaya nabuhayan siya ng pag-asa. Parang bigla daw lumayo yung humahabol sa kanya nung makita yung paparating. Nilagnat na naman si Jimson dahil sa pangyayaring yon. At dahil alam nga namin na hindi bastang aswang lang ang nanghabol sa kanya, ay pinuntahan ng mister ko si Kuya Jomar para makausap uli si Tatay Homer at Tatay Sisto. Kaya lang ay wala na pala si Tatay Homer noong mga panahon na yon. Ang kinamatay rin daw nito ay binalikan ng anak ng mangkukulam na tinalo nito. Hindi siya binarang, kundi pinagbabaril. Hindi raw sana tatablan ng bala si Tatay Homer, kaya lang ay unang binaril ang kasama nitong pamangkin. Natilamsikan siya ng dugo, kaya raw nawala ang bisa ng karga niya. Samantalang si Tatay Sisto naman ay mahina na dahil nagkaroon ng Alzheimer's, kaya dinala ng mga anak niya sa Maynila. Mabuti na nga lang at napaka mapamahiin talaga ni Kuya Jomar, kaya bukod sa dalawang matatandang albularyo ay may iba pa siyang kakilala na manggagamot, at sila talaga ang naging susi para mapatigil yung aswang. Itago na lang natin sila sa pangalang RC, Rina at Pat. Yan din yung pangalan na binigay nila sa amin, pero hindi raw yan ang totoo nilang pangalan, at iba-iba talaga ang pangalan binibigay nila sa nagiging kliyente nila, kaya mahirap din silang mahanap. Magagaling na manggagamot ang mga yan, Sir Neb, kaya lang ay ayaw nilang makilala sila dahil marami na rin silang nakalaban at iba pang manggagamot at antingero ang may inggit sa kanila. May ginawang ritual si na RC na magiging invisible daw si Jimson doon sa aswang. Since alam ng aswang kung saan siya nakatira, ay kailangan maitago siya rito. Bali kaming pamilya niya ay makikita nung aswang, pero si Jimson ay hindi. Pero hindi raw kami dapat mag-alala dahil si Jimson lang talaga ang target noong aswang sa hindi malamang dahilan. Siguro daw ay sa kadahilan ng nakatakas sa kanya si Jimson noong bata pa ito. Ganoon na nga ang nangyari. Hindi nakikita noong aswang si Jimson. Talagang effective yon, Sir Neb, dahil yung bagong lana na bigay ni na RC ay kumukulo paminsan-minsan. Nakakarinig din kami ng mga kaluskos sa bubong, at minsan pa ay walang tigil ang tahula ng mga aso ng kapitbahay. Kwento pa ng ilang kapitbahay ay may nararanasan din daw na kababalaghan ng mga ito. May naglalakad sa bubong o kaya ay biglang bumabaho ang paligid. Nag-aamoy insektong mabaho raw, mga palatandaan na may aswang sa paligid. Tinatawanan lang ni na RC ang mga ganoong testimony namin. Ang sister raw kasi ay hinahalughog noong aswang ang buong kalye namin sa kakahanap kay Jimson. Hindi na lang namin kinukwento sa mga kapitbahay na nakakaranas ng pang-aaswang ang totoong nangyayari, dahil baka magalit pa ang mga yon dahil nadadamay sa amin. Akala namin ay magsasawa rin yung aswang sa kakahanap kay Jimson. Sa tagal ba naman kasi niyang hindi nagparamdam? Inasahan namin na magsasawa siyang muli at hindi na nga babalik dahil hindi niya makita yung target niya. Hanggang sa isang araw ay si na Kuya Jomar naman ang namroblema. Yung panganay na anak niya kasi na 19 anyos ay nabuntis ng boyfriend niya. Inaswang ngayon itong si Buntis. Ang malala pa, noong pinagamot siya kina RC ay natukoy nila na parehong aswang lang din ang nangungursunada sa anak ni Kuya Jomar at kay Jimson. Sabi ni Pat ay baka ang gustong mangyari noong aswang ay ipalit ang anak ni Buntis kay Jimson. Eh syempre hindi naman papayag si na Kuya Jomar. Doon na kami naglabas ng malaki-laking halaga ng pera. Kami para kay Jimson at si na Kuya Jomar para sa apo niya. Hindi kasi makuha sa pangontra yung aswang.
kaya ipapapatay namin. Actually, inalok talaga kami nila RC noon na patayin yung aswang. Kaya lang ay hindi namin kaya yung halagang hinihingi nila. Kaya pangontra lang ang pinagawa namin. Pero dahil nga dalawang pamilya na ang pinipeste noon, eh wala na kaming choice kundi mangutang o magbenta ng ari-arian para lang mapatigil siya. Guilty-guilty nga si Jimson. Sinisisi niya yung sarili niya kung bakit kami nakapangutang noon. Kung hindi raw sana sa kalikutan niya, ay hindi kami namomroblema ngayon. Nakaipon kami ng pambayad kina RC. Ang ginawa nila para mapatay yung aswang ay ginawang medium sirina para makausap ito. Si RC naman ang nakipag-usap doon sa aswang at si Pat naman ay nakabantay kay RC dahil parang backup siya. Pero espiritu niya ang gumagana. Hindi ko na maalala kung paano yung eksaktong paraan nila. Basta si Pat ay parang nasa loob ni RC ang espiritu niya o nasa loob yata ng mundo ng aswang. Ang pinaka naaalala ko ay si Pat ang muntik-muntikan ng mamatay sa kanilang tatlo dahil nahuli raw siya noong aswang. So ganun ang nangyari. Dahil nga sa trauma ni Jimson ay si Rina ang ginawang medium ni RC. Mas okay rin daw na si Rina dahil malakas ang espiritu niya. Natawag na nga ni RC yung aswang pero ayaw nitong magpakilala. Nakakatakot kasi nag-iba talaga yung mukha ni Rina. Parang lumabo yung mukha niya tapos humaba yung tenga. Umitim din yung balat niya. Tiniis ko nga lang yung takot ko pero sa totoo lang ay ayaw ko nang panuorin yung pakikipagtunggali na sinasabi nila. Hindi rin naman nila makausap ng matino yung aswang dahil panaytawa lang yon. Pinagtatawanan si RC dahil kahit hindi raw niya makuha si Jimson ay may ibang bata siyang makukuha. May pinapatong napatpat si RC sa mga daliri ni Rina sa paa. Napapasigaw siya pero maya-maya ay tatawa uli dahil hindi naman talaga siya nasasaktan. Basta puro panlalait sa kakayahan ni RC ang ginagawa nung aswang hanggang sa biglang parang masusuka si Pat at nagkakawag siya. Doon na sila naalarma. Tawa ng tawa yung aswang sa loob ni Rina tapos bigla siyang sumeryoso at nanggigil. May kasama pa silang dalawang albularyo noon. May ginagawa sila kay Pat pero hindi ko maintindihan. Napapasigaw noon si Pat. Yung aswang tahimik lang. Tapos biglang dumugo yung ilong ni Rina. Hindi na magkaintindihan si na RC kung sino kina Pat at Rina ang uunahin. Ang ginawa nila ay nagpatulong na para mabuhat yung dalawa at ilabas sa bahay namin. Sinakay sila sa FX nang nakahiga pa rin at dinala sa bahay ng kakilala nilang albularyo. Tatlong araw pagkatapos noon ay binalita sa amin ni Kuya Jomar ang nangyari. Napatay na nga raw ni na RC yung aswang. Si Patay nagkaroon ng mga sugat sa dibdib, mga kalmot na malalalim dahil nahuli nga raw siya ng aswang. Nagpapagaling pa raw si Pat. Yun daw aswang na nanggugulo kay Jimson ay may iba pang mga kasamahan at balak gantihan si na RC. Hindi raw kami gagalawin ng mga yon dahil hindi naman kami ang nakalaban ng kasama nila. Kaya pala napakalaki ng bayad sa kanila ay dahil talagang nalalagay sila sa panganib. Mula noon hanggang sa mga oras na ito ay may sarili ng pamilya si Jimson at hindi na siya nakaranas pa ng pang-aaswang. Pati yung anak ni Kuya Jomar ay naging maayos ang pagbubuntis at pagsilang ng bata. Sina RC ang namroblema ng halos isang taon dahil sa pakikipaglaban sa mga kasamahan noong aswang. Ilang buwan ang nagdaan bago pa gumaling yung mga kalmot ni Pat sa dibdib. Nangingitim daw yon at halos hindi makabangon sa higaan si Pat dahil sa sobrang sakit. Sobrang lalim daw kasi ng mga sugat. Pero gumaling din naman siya at tinantanan sila noong iba pang aswang dahil may napatay pa raw silang dalawa sa mga yon. Ang sabi raw nila RC kay Kuya Jomar ay malapit na malapit lang sa amin yung aswang na nagtangka sa buhay ni Jimson. Lumipat daw ito ng tirahan sa malapit sa amin
pagkatapos na mabawi nila Tatay Homer si Jimson. Hindi raw ito nanahimik sa loob ng ilang taon na hindi namin ito nakikita, kundi nagmamasid lang at tsumitsyempo at napakatsaga nitong naghintay na magsolo sa pag-uwi si Jimson dahil doon talaga siya umatake. Isang patunay na lagi talaga siyang nakabantay sa anak ko. Ganun pala yon, Sir Neb. Kapag natipuhan ka ng aswang ay hindi talaga siya titigil hanggat hindi ka nakukuha. Mabuti na lang at may mga kagaya nila Tatay Homer, Tatay Sisto, RC, Rina at Pat na handang tumulong sa mga walang kalaban-laban na gaya namin. Mga kapasta, maraming salamat po sa mga nakinig. Pakilike naman po ang ating video at subscribe na po yung mga hindi pa nakasubscribe. Batiin ko lang po ng belated happy birthday. Pasensya po ma'am, ngayon lang ako nakapag-shoutout. Belated happy birthday kay Clays. Noong March 12 pa sana. Sorry ma'am, sobrang late na. Pinapabati yan ni ma'am Rose Cruz. Belated happy birthday, Clays. Next po, pinapabati ni ma'am Celine ang mga cook ng Barracks Fiesta. Lagi daw silang nakikinig sa atin. Uy, salamat po sa inyo. Sana nga in-specify ni ma'am yung mga pangalan nila para nabati natin. Pero shoutout po sa mga nakikinig sa atin dyan sa Barracks Fiesta. Maraming salamat po sa suporta nyo at sa walang sawang pakikinig sa channel natin. Anyways, yun lang po ang episode natin para sa araw na ito mga kapasta. Muli po, ako po si Neb Quero. Magandang gabi po sa inyong lahat.